Mga bossing, yung sound check nung configuration natin kanina. May kasama ng low frequency yan ha. Sa labas ng bahay to. Para alam nyo rin yung bato ng tunog niya sa labas. Halalay na tayo, medyo gabi na yun. May buwan na nga eh. Aha. Ayan yung bato ng tunog niya, ang setting sa atin kanina. Gapang yung base, di ba? Gapang. Tara natin. Lakad lang tayo. Tingnan, pambili. Wala tayong pambili. Pambili. Aba, o nga, no? O, paano mga bossing? Maghahanap muna kami ng kapalit ng RH.